Pare guys, dito tayo ngayon sa Moto. Moto, SM, Rosales, Pangasinan.
Kahit po, solid dyan sir. Kahit full Ibo. Sana all. Less 1,000, hindi magbe-best na ano. Yes, 1,000 pa. Pare guys, dito tayo ngayon sa Moto. Moto, SM, Rosales, Pangasinan. Guys, range no? Ganda. May 600 voucher. Ibig sabihin may less 600 pa to sir. Pwede na. Less 600. 3.6 sir, pwede na. So ang ganda rin nito yung page. Itong blue, saka itong blue green. Puro full face yung level dito. No? Puro full face. Oo nga sir, wala na yung ano. Wala modular. Wala na yung modular. Gusto na yung modular nila. Yan lang, yung last na bili namin sir yun. Dito na. Yung modular. Mas may home credit sila dito. Home credit tayo. Ito. Grabe naman ang tulis niya ito. 3 ano lang earnings yung 3,000 plus na. 4295. XR03. Dual by shot. Pang forma. Ay dapat dual visor pa. Ito 40%. 40%. Oh, sanayat lang dual visor ganun ticket clear na. Tapos pag maaari 3395. inaano yung visor. Discount 40%. Sambalat din namin ang Yung kayo na pare kay ganito Ryzen. malapit po sa inyo, kaya ba? Parati kami. Ano yung kayo? Artz? Ha? Ilang beses na Rosales. Oo. Meron din sa Rosales. Okay lang din siya. Pero mas gusto ko yung gano'n. Single Pang motor. Dual visor na rin pare ko. Nalpas kami, pababa na kami. Hindi namin napansin yung duty. Marami pala yung tagtag doon. Meron na may coffee shop na doon sa middle na. Oo nga, nakita ko. Ang hindi pa namin napupuno yung maliit na water. Ito mag-release pa naman. 600 po yung discount. May free accessories po yan. So, 2 plus na naman. 2 plus na naman. 795. 2.7. Ano yung sa'yo na lang ako sa mga accessories mo? Pwede po kayo mag-in for 600 pieces. 600 ito. Yung accessories nito. Oh? Pwede ito yung mamili. Pero sa Rainan po, wala po siyang clear visor na free. Naka Even lang daw yung may Naka-smoke. clear na visor. Oo. Tingnan lang. Bagay, mura lang naman yan sir, yung clear. Mura lang yung clear visor. Pero kailangan yung clear visor, di ba? Yan lang. Baka next time. Pag ano, pag malamig, gano'n. 500 si Pag mainit, maganda yan sir. Smoke. ito mga reason wala lang magawa. Oo, yan. Maganda rin ito, blue orange. Hindi na makita nito sa taas, no? Na dati, nakaalam ko na kasi. Ito maganda rin ito.
Ba't na ano boy? Dami nag-aarap ko na plain mo. Glossy na yan sir, glossy. Ay, glossy nga. Oo. Man. Sorry. Pero maganda. Buo yung ano na. Visor niya. Big time. Pogi kapag patulis yung dito nun. Oo. Patulis. Big time. Ito sir. Babalikan ko to. Oo, yan. Sana may ganyan pang kahit single ano lang siya. Ako dito ako nagagandahan sir. Single by lang. Kaya lang, bigat nga lang. Ang bigat nga lang ang Ay, presyo nito. parang durang. Solid. 20 DR86 DX7 dito na nagaganda. Babalikan ko sa radyo. Bawsa. Madam, salamat po. Thank you na. Ano boss? Okay. Shout. What's up, Marley Boy? Shout. Question. What's up? Okay, pauwi na po kami. Mga pare ko.